Duwan, gali niyo. Hindi pa ah. Ba, dirigid kami ya. Dito ba yun? Mangkot ba kasi wala dito? Dapat dra-dra. Eh, di nang wise ang deserve. Eh, chika lang ng mga kaya pa naman. Oh, i-chat yan. Oh. Kita, buol ka dyan ka, ano, sopa. Tapos yung ice cream. Ato ang tuna, ang kuwan, ang tuna, kuha ko na, musal mo. Ako iyang makaon. Eh, puro man lang ni ulo. Hari tinood. Kuha na lang na. Tapos ano pang subbahon pa? Ara, kuha na. Kuha na. Ano na siya eh? Pork loin. Tapos atuman no? Atuman eh oh. Ito oh. Imbutang mo to sa table ta. Ato pa ka to. May fried rice to be no? Ano pa? Dito biyo diri oh. Make a red na color. Ano gida? Kapag-cute giti mo ko video na. May pala so radit namon. Siyempre, karoon ang sinibran. Dito po kami ngayon, charot. Anong man? Hello everybody. Ngayon, hindi ko alam kung asan kami. So, subscribe to my channel. I don't know what channel is this, but thank you for subscribing. Okay, Glenn's channel, ikaw. Ganda mo ah.
Super. Charot. Ay, ala. Pag ano, Hello, eh. Batok man eh. mo taga Cebu, na taga ito. Dugong. Pagkampang kami. Dito ko namutan. Dito ko namutan. Kuha ka lang ta. Pati pagkagat mo ha. Ay, dyan. Gamay lang ako. Gamay lang ako. Ano siya? Ano na siya? Tapos, ito na kalupot kita. Gamay lang ako. Majak dulu mulai. Abi ko may palaman pa nga amo daw. May palaman pa nga amo daw ayaw yan. Abi, hambal ka matiraw. Hambal ka matiraw. Isa lang. Hindi. Ano may amo ni eh? Oo. Tungtong ano din?
Tiraw ka dyan niya. May crepe tuya mo gusto niyo. Ginaluto-luto. Matisting lang kita. Balikon na lang ko. Ay, no.